mga sir, this is Smart Electronics and Music. First demo ko po to. Medyo utal-utal pa tayo. Magde-demo po tayo ngayon ng basic setup na single amplifier to mixer. At ang kailangan natin ay RCA to RCA jack, tapos 1/4 inch jack na connector. So simulan na natin. Ito po yung gagamitin natin na amplifier, Kevler GX5000, at yung mixer natin is Yamaha F7bt. So mag-setup na po tayo. Ito tayo sa likod ng amplifier. Hanapin na natin yung input, ito, tsaka yung RCA. Salpak natin sa aux 1. Yan, aux 1. Tsaka yung dulo, ito papunta sa mixer natin. Lagay muna natin yung 1/4 inch jack sa ating mixer para sa ating RCA. Salpak na po natin at siguraduhin natin na maigpit yung paglalagay kasi naglulos kasi nakasaksak na yan. Pandarin na natin. Una natin pandarin yung amplifier Kevler. Nakababa na yung volume nito. Yan. Hintayin po natin yung clipping nya. Yun. Tsaka yung mixer natin. Yan. Volume na po natin. Yun, may audio na tayo. Saka volume po natin ito ng 1/4 lang. Tapos ito yan. Maglulos yung RCA natin. Ito lang po yung magana. Mid lang po. Remix. Gusto niyo po yung video ko at kung may pagkakamali po ako, leave comment down below and huwag kalimutan natin mag-subscribe para for more videos. Click nyo po yung notification bell para ma-notify kayo sa next video ko. Salamat po.